Intro ko ba? Intro. Ayaw kasi sa intro, bana siya ba niya? Sunod na yun sa pagkuro, sunod din tayo. Ako yung pakuanon? Bakit hindi mo Masa na sa pagkuro? Yos, ako na ako. No, sige. Ay, balay na mo. Sasama ka mo, oo. Dungan na, oo. Ang Intro, sunod din sa intro. verse yan na. Verse yan. Chorus ka Ano na? Balik na. Ikaw intro ya. Kayo rin, klaro rin. Ay paano lang? Pinin lang ba? Pinin ko. Hindi, nakon ko ulit pugong ba? Hindi ko na ano. 1, 2, 3. Ayan, sinilas. Sinilas na pala. Okay. 1, 2, 3. Start. Kita mo niya. Wala lagi pag-iiyaw, ginaanak ko.